for DJ Raqi's Secret Files. Bakit hindi ako crush ng crush ko? Hi, DJ Raqi. Itago mo ako sa pangalang Lizzy. At ito, ang aking secret file. Hi, crush! It's a prank! Pabirong comment ko sa meme post ng crush ko sa isang community sa Facebook that tackles courtship, relationship, love, romance, meme, and humor. It talks about stuff na ayaw pag-usapan pagdating sa relationships. It became my safe haven habang nagmo-move on ako sa breakup ko noong 2020. Itong community na ito ang naging tambayan ko. Sumampal sa akin ng mga katotohanan about relationships. By the way, here's a backstory. Late bloomer ako. Late na ako nagka-boyfriend. Almost mid-20s na. Tinapos ka talaga yung pag-aaral ko bago muna ako mag-boyfriend. I was NBSB for 26 years. First boyfriend ko, na-meet ko sa MLM business. Almost 3 years din naging kami, pero hindi nag-workout kasi mas inuna niya ang career. 8 months after my first breakup, I met a new guy. Naging kami at nagtagal kami ng 1 year. Pero super struggle kami noon. On and off ang relationship namin kaya last 2020, I decided to break up with him. Kasi feeling ko, taken for granted na talaga ako. Aaminin ko. Medyo marupok at tanga ako sa pag-ibig. Binibigay ko lahat. Buhos ako kung magmahal. Kaya naman, I needed guidance at taong bubukbuk sa akin para ma-realize ko na I don't have to settle for anything less than I deserve. Kaya ayan, napadpad ako sa isang relationship community sa Facebook na hindi ko na pangangalanan, by the way. Then July 2021, yun na nga, naging member ako ng community na to. I became very active and I engaged to comments from time to time. At dito ko na nga nakilala ang crush ko. Itago natin siya sa pangalang Kiro, 29 years old, and single. Nagkakilala kami sa comment section last year ng September 30. Oo, tandang-tanda ko yun. Siyempre, kilig much kasi napansin ako ni crush. After that, I tried to add him on Facebook and I sent him a direct message sa messenger niya. At dun na nga nagsimula ang lahat. Oops, oo. Alam ko na iniisip ninyo. Ako ang nag-first move. Pero wala eh. Crush ko eh. Gusto ko siyang kilalanin. At ayun nga. Nasa getting to know stage pa lang kami pero una pa lang parang naglagay na agad siya ng wall sa akin. He asked me, sa pag-uusap natin, may ina-expect ka ba mula sa akin?
Ayoko na kasi maulit ang nangyari dati. May na-fall at nasaktan ko siya. Kasi hindi ko siya nasalo. Siyempre, kakaumpisa pa lang naming mag-usap. Nagulat ako na tinanong ako ni Kiro ng ganun. Natural. Ang isasagot ko, wala. Wala naman akong ini-expect. Kasi ang totoo naman talaga, wala naman. Gusto ko lang siyang makilala, that's it. So I tried to get to know him. At doon ko nalaman na hindi naging madali ang past relationship niya. Ikakasal na dapat pala siya ng year 2018. Pero iniwan siya ng ex-fiancé niya sa ere nung mismong araw ng kasal nila. Tapos a month before noon, nakilala ko siya last year sa community. Nanggaling pala siya sa no-label relationship or NLR. Kaya now, I get it where he is coming from. Akala ko, ang presko niya lang nung pinrangka niya ako if may ina-expect ba ako between sa amin. So fast forward, simula nang magkakilala kami. Consistent kaming magka-chat. At napansin ko talagang naging close na kami. Para na talaga kaming barkada. At ang tawagan nga namin ay Brad. Sa sobrang komportable namin sa isa't isa, naalala ko one time nung birthday ko, nag-long message siya. At isa sa mga sinabi niya sa akin, mahal kita Brad. Salamat na kilala kita sa community. Etc. etc. And take note, nasundan pa yun. I posted something on my wall before the year ends. And then, ang sabi ko doon, can I receive a short message from everyone in my friend list? So si Kiro nag-comment, Hi Brad, always remember, you are an amazing person. Love you. Grabe diba? Alam nyo, na-shock talaga ako. At medyo kinilig. At the same time, medyo na-confuse. Kaya naman kinonfront ko na siya. I asked him, I just wanna know, what's your real intention? Was that for friendship or more than that? Tapos sabi ni Kiro, yes, yun naman talaga. For friendship. Pero hindi naman natin kontrolado kung anong mangyayari, diba? Di natin alam. So nag-follow up question ako. So open ka sa other possibilities? He answered, yeah, why not? Ay, seriously guys, I tried to clear things up, pero lalo akong na-confuse sa mga sagutan niya. At grabe diba, friend-zoned ako. Hindi mutual yung feelings namin. Hindi ako crush ng crush ko. Anyway, okay lang naman sa akin na hindi niya ma-reciprocate ang nararamdaman ko. Masaya na rin ako kung anong meron kami. Kaya, pinapangalagaan ko to. Siya nga pala, magkikita kami anytime this month. Dadayuhin niya raw ako dito sa Cavite. By the way taga-QC siya. North to south. Taray, diba? Haba ng hair ko. Effort siya, no? Sana pa nag-meet kami, magkaroon ng spark. Kaso mukhang malabo na magkagusto siya sa akin. Kasi up until now, lagi niyang sinasabi na hindi pa siya readyng sumalo. Sa dami nang nangyari sa kanya. Tsaka, may mga responsibilities and priorities pa siya na dapat unahin. Next time na raw ang love life. Sana, mag-meet na nga talaga kami. Para mabuksan na ang next chapter ng kwento namin. Hanggang dito na lang, DJ Raqi.
Muli, ako si Lizzy at ito ang aking secret vow.